pahalukal-lukal traffic yan sina. Hindi ko wala natin no din largo del traffic kaya na to na Zamboanga City. Simira kita sa Paralya. So inante pa si medyo dia tara sinal sitwasyon. Safford jokes. So inante pa si medyo dia tara sinal sitwasyon. So din manata kayo anak pagkatrak harap tabaha. Kargo din mga ente porque gaste. Hindi guys tabas ko mga ente. Sa sitwasyon nakita natin na Zamboanga City. So, hindi normal traffic. Pero agwanta lang mga kapapart. Traffic sir. Super gadal traffic ara. Nakay kami nagsiyo yung kumpune. Elonde. Tutuan. Para kinatumagat ano pwede ara pa sa el puente yan timpak. Amo sa arak yan dasuka no na tormento te aran sila sitwasyon. Tapos suka na dito ang grinig. Un anyo mas sa ara na pagkama. 5 anyo no se. Como sa arak yun dasukan ay senyor. Tiene merienda ya? Yan sir. Merienda na ita. So ang sina del árbol traffic aquí ara. Mga kapaparts. Hindi bro mal traffic. So sa tamira kita na orilya ka na el mga motor tapasa. Porque grabe ng traffic at ara no. Hindi broma. Safford jokes.